Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal was-salatu was, was ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Magadaro po sa inyo lahat at ngayong araw po ang ating uh, paksa na pag-usapan ay ang talambuhay ni propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam sallam na konsa nito po ang ating uh, series na pag-aaral sa buwan ng Ramadhan at uh, bago tayo magsimula ay dapat malaman natin kung gaano kahalaga ang pagsasaliksik, ang pag-aaral sa talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At insya Allah, ang ating kukunin na libro ay Kunuz Asira. Itong Kunuz Asira, Asira ito ay sinulat ni uh, Sheikh Dr. Uthman bin Muhammad Al-Khamis, isa sa mga estudyante ni Sheikh uh, Salih Saleh ibn Uthaymeen ng uh, Qasim. Itong isa sa mga ulama na ito, na si Osman uh, bin Muhammad al-Khamis, ay siya po ay naninirahan sa Kuwait na sa kanyang akida na Ahlus Sunnah wal Jama'ah. Ano, na, ano naman po ang mga kainaman ng pagsasaliksik ng kaalaman patukol sa sirah o talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu wasallam. Kabilang po sa pinaka uh, mala pinakamahalaga na dapat natin malaman kung bakit mahalaga ay upang matulungan uh, matulungan tayo sa pagintindi sa banal na Quran. Ang banal na Quran ay hindi po lingit sa inyong kaalaman na ito po ay ibinaba ni Allah subhanahu wa ta'ala kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang Quran ay ibinaba po sa panahon ng mga sahaba kaya ang sira o talambuhay ni propeta sallallahu alaihi wasallam ay kabilang sa makakatulong sa atin upang malaman natin, maintindihan natin ang banal na Quran. Pangalawa, ay upang uh, malaman natin ang kwento ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ito ay maisabuhay natin bilang si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay kudwa. Ibig sabihin siya ay modelo natin na dapat nating uh, dapat nating sundin sa kaniyang mga sunna sa kaniyang pamamaraan. Ang buhay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay kumpletong pamamaraan ng pamumuhay. Nandito ang kumpletong pamamaraan ng pamumuhay na kung ito ang isa sa buhay natin ay tayo ay magtatagumpay. Kabilang din sa mga dahilan ay upang madagdagan ang kaalaman natin, ang pagkilala natin kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil kabilang sa paniniwala dahil tayo ay sumasaksi nagsasabi ng ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh ako ay sumasaksi na walang ibang diyos na dapat sambahin maliban kay Allah at ako ay sumasaksi na si Muhammad ay alipin at sugo ni Allah at dito sa tinatawag na pagsaksi ay kabilang sa pagsaksi na ito ay makilala mo kung sino ang huling propeta na si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam masakit man na marami sa mga kabataan ngayon na halos hindi nila alam kung ano ang talambuhay ni propeta sallallahu alaihi wasallam hindi nila alam kung ano ang uh, mga dumaan sa pamumuhay ni propeta sallallahu alaihi wasallam ang kanyang mga anak, ang kanyang mga asawa, ang kanyang mga sahaba, ang kanyang pamumuhay kasama ng mga sahaba. Hindi alam, halos karamihan ng mga kabataan. Alhamdulillah, meron din mga ibang mga kabataan din na sila ay nagsasaliksik ng kaalaman. At nawa, na ibilang tayo sa mga uh, tao na ginabayan, pinatnubayan ni Allah subhanahu wa ta'ala at nakilala niya ang kanyang dakilang propeta na huling sugo na ipinadala sa sangkatauhan. Kaya narapat po sa isang magulang, sa isang tao, na aralin niya ang uh, talambuhin ni propeta sallallahu alaihi wasallam at gawin niya ito na isang manhaj big sabihin ay ikwento niya ito ipaalam niya ito sa kaniyang mga pamilya sa kaniyang asawa sa kaniyang mga anak uh, lalo pa kaya kung siya ay may kakayahan na makapagturo na ipakilala niya sa mga tao kung gaano kainam ang talambuhay ni propeta muhammad sallallahu alaihi wasallam Ganon din na pang-apat ay upang tayo ay makapulot ng aral sa uh, pamumuhay ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam at ito ay maisabuhay natin. Kabilang din ay upang malaman natin ang ginawang sakripisyo ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam sa atin sa kanyang umma at ganon din ang sakripisyo ng kanyang mga sahaba na kung saan sila ay kanilang ibinuwis ang kanilang buhay, ang kanilang kayamanan para lang sa relihiyong Islam. Allahu Akbar. At dito sa pamagitan ng sira, kwento ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay makikilala natin ang Propeta sallallahu alaihi wasallam at yung mga tao na nabuhay kasama niya na sila ang mga sahaba radiyallahu anhum. Uh, pangalawang paksa natin na pag-aralan ay ang pangalan. Sino si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ang pangalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Propeta Muhammad ang kanyang pangalan ay si Muhammad na anak ni Abdullah, na si Abdullah ay anak ni Abdul Muttalib, si Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ay anak ni Hashim, na si Hashim na anak ni Abdul Manaf, na si Manaf, uh, Abdul Abdul Manaf ay anak ni Qusay, na anak naman ni Kilab, na anak naman ni Murrah na anak naman ni Kaab, na anak naman ni Luay, na anak naman ni Ghalib, na anak naman ni Fahar. Itong si Fahar, itong si Fahar ang tinatawag na Quraysh. Nakilala na namumuno sa lugar na Makkah. Kaya pag narinig natin ang pangalan na Quraysh, ito ay si Fahar, na siya ang namuno sa panahon nila sa tinatawag na Makkah. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nanggaling sa tribo ng Quraysh na pinaka isa sa pinakamalaking uh, isa sa pinakamalaking uh, tribo sa Makkah. At ang pangalan ng uh, ng Quraysh o itong si Quraysh ay si Fahr. At si Fahr naman o itong si Quraysh ay siya ay nanggaling mula mula sa uh, angkan ni Adnan na si Adnan ay mula sa mga anak ni Propeta Ismail a.s. Dito, isa sa aral na mapupulot natin ay si Propeta Muhammad wasallam ay mula sa angkan ni Propeta Ismail a.s. Mula sa angkan ni Propeta Ismail a.s. na siya ay anak ni Propeta Ibrahim a.s. Si Propeta Ibrahim a.s. mayroon siya dalawang anak sa si Isahak at saka si uh, Propeta Ismail a.s. Nagkaanak siya na si Ismail kay kay Hagar o si Hajar at pagkatapos kay Sarah, nagkaanak siya na ito ay si Isaac at itong si uh, propeta Ismail ay anak niya kay uh, Hajar at dito nang galing si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kabilang sa mga anak ni uh, ano si Hashim itong Hashim <clears throat> ang lolo ni propeta Muhammad sallallahu wasallam kasama sa mga anak niya ay si Abdul Muttalib, si Asad, si Amr at marami pa na kabilang sa mga uh, lolo pangalawang lolo ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itong si Abdul Muttalib na tatay ni Abdullah si propeta Muhammad ang tatay niya ay si Abdullah si Abdullah ang kanyang tatay ay si Abdul Muttalib si Abdul Muttalib ay bago ipinanganak si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay may pangyayari na kung, uh, kung saan siya ang namumuno sa panahon na ito na uh, hindi makakalimutan ng tinatawag ng mga sumulat ng history. Ang pinakauna rito ay ang uh, paghukay ng zamzam, ang tubig na zamzam. Ang tubig na zamzam ay nagsimula ito sa panahon ni Propeta Ismail salam At ang Kaaba, ang Kaaba na kung saan tayo ay nagtatawaf doon sa Magka, ay ito ay ipinatayo ni Propeta Ibrahim alayhis salam at ang kanyang anak na si Propeta Ismail alayhis Kaya merong tinatawag na Makam Ibrahim, ito yung uh, apak ni Propeta Ibrahim alayhis salam nung itinatayo nila ang tinatawag na Kaabah. Kasama ni Propeta Ibrahim alayhis ang kanyang anak na si Propeta Ismail Ismail salam. At ang tubig na Zamzam, noong nagkaroon ng anak si Propeta Ibrahim alayhis kay Hajar, dahil matagal na hindi nagkaanak si Propeta Muhammad at saka si Sarah, ay ibinigay ni Sarah ang kanyang alipin na si Hajar bilang regalo sa kanya. Itong si uh, Hajar at sila ay nagkaanak. At nung sila ay nagkaanak, ay nainggit. Dahil siya ay babae rin. Nagkaroon siya ng inggit sa pagkakaroon ng anak ni Hajar at saka ni Propeta Ibrahim alayhi salam kaya inutusan niya, hiningin niya kay Propeta Ibrahim alayhi salam na ilayo niya itong si Hajar sa kanya, dahil siya ay nagkakaroon ng igit dahil di pa siya nagkakaanak sa panahon na yon at dahil dito, dinala ni Propeta Ibrahim alayhi salam si uh, tinatawag na Hajar at ang, ang sanggol na si Propeta Ismail alayhi salam at sila ay pumunta sa walang tao na ito ang tinatawag na Makkah walang tao dito, walang tubig, walang hanap buhay dyan, at dahil doon Iniwan niya sila doon at pagkatapos siya ay nanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay pangalagaan. Sila ay pangalagaan. Subhanallah. Yan ay katanggap ng ang kanya panalangin kasi sila pinangalagaan ng Allah at naging mabiyaya ang lugar na Makkah. At tinanong ni Hajar, uh, kanina mo kami iiwan sa sinabi ni uh, pro, uh, sinabi ni Hajar kay Propeta Ibrahim alayhis salam sinabi ni Propeta Ibrahim alayhis salam na iiwan ko kayo kay Allah Allahu Akbar at dahil sa narinig ito ni Hajar, ay siya nagtiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala at tinanggap niya ang uh, tinatawag na pag-iwan sa kanila ni Propeta Ibrahim alayhi salam. At nung sila iwan ni Propeta Ibrahim alayhi salam, mayroon silang baon na kakaunti hanggang sa ito ay naubos. At pagkaubos nito, dahil nagutong si uh, Propeta Ismail nung siya isang gulpa. At si Hajar ay siya ay pumunta sa uh, safa bundok ito. Bundok ito. Subhanallah. Siya ay umakyat doon, naghanap ng tao na may makita siya na tao na baka, makatulong sa kanila na makakuha ng tinatawag na kanilang uh, makuhang pagkain at inumin. Siya ay bumaba at siya ay tinatawag na uh, tumakbo, naglakad, tumakbo hanggang papunta ng Marwa. At umakyat siya sa bundok ng Marwa at ganoon din ito, inulit niya ng 7 beses. At ito ngayon ang isa sa mga ginagawa natin kapag tayo nagsasagwa ng umra na ito yung tinatawag na As-Safa wal-Marwa na ito ay si, ang nanay natin na si Hajar. Ha? Ang nanay na si Hajar, nanay ni Propeta Ismail dahil siya ay nanay ni uh, Mulas Angkan nang galing si Propeta Muhammad s.a.w. kay Propeta Ismail na anak ni Propeta Ibrahim a.s. Itong si Hajar ay siya ay nakarinig ng boses at pagkatapos siya ay pumunta doon at doon si Angel Jibril at noong nakita niya na ito pala ay mayroong tubig na nanggaling nanggaling doon sa malapit kay propeta Ismail alayhis salam na ito yung tinatawag na Zamzam -zam. at hanggang ngayon ay nandiyan pa rin ang tubig na Zamzam -zam. at pagkaraan nito ay mayroong dumating na tinatawag na isang grupo isang grupo na tinatawag na Uh, jurhum. Ito ay kabila to jurhum. Ito ay grupo at tribo na tawag sa kanila ay grupo ng jurhum na sila ay nakita nila na mayroong ibon sa malapit na lugar na ito at inakala nila na mayroong tubig. At uh, nakita nga nila na mayroong tubig at nagpaalam sila kay, ha kay Hajar na makakuha sila o manirahan sila doon At ipinahintulot naman ni Hajar Pero sinabi niya na kami pa rin ang mamamahala sa tubig na ito Dahil kami ang nauna sa tubig na ito Pumayag naman ang mga tao na ito Hanggang sa sila ay nabuhay doon At si Propeta Ismail alay Hanggang si siya ay lumaki at nakapag-asawa sa pamilya na ito Kaya si Propeta uh, Ismail alay Ay nakapag-asawa sa kanila ng dalawang beses Ayon sa sumulat ng history At dahil dito, pagkaraan ng ilang taon, ilang taon hanggang sa dumating sa panahon ni uh, ni Abdul Muttalib Nawala ang Zamzam nawala hindi mahanap ng mga tao kung nasaan ang tubig na Zamzam at dahil dito ang ginawa ng mga ang ginawa ni ano ni Abdul Muttalib ay nasulat sa sa history na siya ay nanaginip at nakita niya na mayroong tubig na Zamzam na kanyang hukay. at ito ay kanyang hinukay pagkatapos noon ay nakita niya yung tubig na zamzam ang nakahukay dito pagkaraan ng ilang taon na nawala ito ay ang ang uh, tinatawag na lolo ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Abdul Muttalib si Abdul Muttalib at dito, sinabi napanaginipan niya na uh, mayroong nagutos sa kanya ang nahuyu maru bihafri zamzam na inutos sa kanya na hukayin niya yung tubig na zamzam at kinabukasan hinukay niya ito at ito ay tinatawag na kanyang nakita. Ngunit, dahil sa uh, wala siyang mga anak na mga kalalakihan sa panahon na iyon, ay hindi niya kinaya na ito ay maging sarili niya bakos naging tubig ito ng lahat ng naninirahan sa Makkah. At dahil, dahil dito, mayroong isang kwento na kung saan sumumpa si Abdul Muttalib na kapag siya ay nagkaroon ng maraming anak na mga lalaki, ay siya ay magkakatay sa kanila. Subhanallah. At ito ay makukwento natin Uh, insya Allah, sa mga darating na mga oras. At dahil doon, uh, itong si Abdul Muttalib, uh, si Abdul Muttalib ay uh, kaya nasabi natin na siya ay sumumpa, hmm? Siya ay sumumpa at siya, nung siya ay nagkaroon ng mga maraming anak at kasama doon si Abdul Muttalib ang kakabilang uh, sa mga anak niya. Uh, ito yung mga anak ni uh, mga anak ni Abdul Muttalib, si Al-Harith si Hamza, si Abbas, Abu Talib, Abu Lahab, si Hajal, al zubair Al-Ghidaq, Al-Muqawam, Safar. So napakaraming anak ni, ni, ni Abdul Muttalib. At kasama dun ang tatay ni Propeta Muhammad SAW. At dito, nung siya'y nagkaroon ng anak, ay uh, kanyang gustong gawin ang kanyang isinumpa na siya ay kakatay sa kanyang mga anak. At ang kanyang uh, pumili siya at ang kaning nabubunot ay si ang tatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Abdul Muttalib. tata uh, tatay niya na si Abdullah ito palagi niya nabubunot hanggang sa uh, ilang beses niya inulit-ulit ang pagbunot hanggang sa dumating ang pagbunot niya na sampo. Kada isang bunot ay sampung kamelyo ang katumbas, ha? Ibig sabihin, kasi pinigilan siya ng mga taga Makkah. na wag niyang katayin ang anak niya, kundi magkatay siya ng sampung kamelyo. Ngunit kapag siya ay bumunot, ang nabubunot niya ay si Abdullah. At uh, ito naman ay binayaran niya ng sampung kamilyo hanggang dumating ang tinatawag na 100 na kamilyo. At ito ay kinatay niya lahat, pinakatay niya lahat ang sampung kamilyo na ito bilang kapalit ni Abdullah na kanyang anak. Ito ay dahil sa kanyang pagmama, sa kanyang uh, pinaka huling anak na si Abdullah. Ito ay isa sa mga kwento na, na, na nabanggit sa mga hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kabilang din sa kwento na nangyari mismo sa panahon ni Abdul Muttalib na ito ay hindi makalimutan nandiyan pa rin sa history ay ang pagpunta ni Abraha al-Habashi, isa, isa siyang Ethiopian, upang sirain niya ang Kaaba. Ito ay nangyari noong uh, itong si Abraha ay nagpatayo siya ng pinakamagandang bahay upang palitan ang kaaba upang ang mga tao ay uh, kain sila na pumunta dito sa tinatawag na ipinatayo niyang simbahan sa Yemen dahil malapit ang malapit ang Mecca sa Yemen dahil nakita ni Abraha na ang mga tao ay pumupunta sila ay pumupunta sa tinatawag na Kaaba dinadakila nila itong Kaaba na ito at dahil dito nagpagawa siya ng simbahan magandang simbahan at nung narinig ito ng isa sa mga Arabo subhanallah ay bilang kanyang uh, pagkagalit sa ginawa ni Abraha ay sikreto siyang pumunta sa lugar na ito at siya ay dumumi. Subhanallah, hindi hindi ito uh, uh, dapat na uh, pamantayan o kaya ay sund, uh, sundin ng isang tao. Kahit na mali ang ginawa ni Abraha, hindi pa rin maganda ang kanyang ginawa. Dahil sa galit ni Abraha, dahil mayroong dumumi sa kanyang ipinatayo na isang napakagandang uh, bahay, isang isang sambahan isang uh, simbahan ay nagalit siya dahil merong dumumi doon at tinanong niya ay isang arabo at dahil dito siya ay sumumpa na sisirain niya ang Kaaba paalala po kapag po may nakikita tayong mali ay kapag tayo ay pipigilan natin itong mali na ito ay dapat tingnan natin kung yung pagpigil ba natin dito ay mas makakasira ba sa atin dapat nating tulad ng ginawa ng tao na ito siya ay dumumi sa lugar, kaya ang ginawa ni Abraha, nagalit siya at gusto niyang sirain ang tinatawag na Kaaba. Nagprepared o nagayos itong si Abraham at siya ay humingi ng tinatawag ng maraming mga ilipante. At sa panahon na ito, hindi alam ng mga Arabo ang ilipante o paano pakitunguan ng mga ilipante. At ang pinuno ng mga ilipante ay tinawag na si uh, Mahmudan, Mahmud o si Mahmudan. At nung sila ay dum dumaan na, dahil sila ay uh, papunta ng tinatawag na Makkah para sila inang ang Kaaba sa pamumuno ni Abraha dahil sa ginawa ng isa sa mga Arabo na dumumi do sa lugar na ito. At dahil doon, sila ay dumaan sa lugar na Taif. At bago yun ay mayroong isang Arabo na si Dhunafar. Dhunafar. Ito ay isang lugar na malapit sa Yemen. ah uh, bago sila makaabot ng, ng uh, tinatawag na Kaaba, ay nakipaglaban itong si Dunafar kasama ng kanyang mga kawal pero dahil sa dami ni Abraha at sa kanyang mga kawal ay hindi nanalo itong si Dunafar bagkus naging uh, naging bihag itong si Dunafar. At nung sila ay dumaan sa lugar na Paif ay lumabas sa kanila si Masud bin uh, Muattab at Thaqafi at sinabi niya na kami ay magpapaalipin sa iyo wag mo kami idamay wala kaming kalaban-laban sa iyo at uh, hindi... Hindi kami uh, haharan sa iyo. Kaya, uh, itong mga taga-taif, itong pinuno nila na si Masud at Saqafi, ay ipinadala niya si Abu Righal. Si Abu Righal ay isang lalaki na kung saan alam niya ang papunta ng Kaaba at siya ay nag-volunteer uh, nag din at inutusan ni Masud at Thaqafi na leader ng taga na samahan niya si Abraha papunta ng Kaaba. Sila ay bumaba at noong sila ay dumating sa Mugamas ay namatay itong si Abu Regal at pinagbabato ng mga tao hanggang ngayon dun sa bago pa dumating ang si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Uh, kapag may narinig sila na tao na trader, sasabihin nila na yan si Aburikan. Kaya pinagbabato nila, yung kanyang lugar ito ay sa Mukamas. Ang Mukamas ay makikita mo kapag ikaw ay dadaan sa Sail, Sail Kabir. Sail Kabir, mula Paif, Sail Kabir, papunta ng magka, At pagkatapos nito, nung sila ay dumating na sa Mukamas, sila ay nagpahinga doon at nagpadala si Abdul Muttalib ng kanyang mga tauhan na pumunta sa Kaaba. At kinuha ang ibang mga ta, ibang kanila mga kayamanan at Uh, hanggang sa pinasama nila si Abdul Muttalib dahil siya yung leader. Siya yung namumuno sa panahon na yun. At sa panahon na yun ay tinanong ni Abraha kung ano ang hiling ni Abdul Muttalib. At si Abdul Muttalib ay ang kanyang hiningi lamang ay ang kanyang kamelyo. At nagalit si Abraha. Sabi niya, sisirain ko ang kaaba na inyong dinadakila. Wala kang sinabi. Pero ang kamelyo mo ang yung hiningi sa akin. Subhanallah. Ngunit sabi ni Abdul Muttalib, Ana Rabbul Ibil. Walil bayti Rabbun Yahmi. Ako ang Panginoon nagmamayari ng mga kamelyo At ang bahay na yan, ang Kaaba, ay mayroong Panginoon na siya ang mga ngalaga sa kanya. Subhanallah. Tama ang kanyang sinabi. Ano nga bang magagawanya magagawa niya? Dahil sa tinatawag na dami ng mga tauhan ni Abra Pero ang tanging magagawa niya ay ang tinatawag na ang iligtas niya ang kanyang mga, mga kamelyo at ang, sa, ang kaaba ay alam niya na mayroong nangangalaga dito. At nung sila ay inutusan ni Abraha uh, Umalis na yung mga tao sa Kaaba Wala na sila nagawa Inutusan ni Abraha ang mga kamelyo O ay yung tinatawag na ang mga uh, ilipante Ang mga malaking ilipante na ito Para sirain, ang, papunta ng Kaaba Para sirain ng Kaaba Ganun din ang mga kawal Ngunit kapag sila ay nakaharap sa Kaaba Sila ay umuupo Kahit na sila ay nilalatego Hindi sila uh, tumatayo Ngunit kapag patalikod pakaliwa, pakanan, sila ay tatakbo ng mabilis. Pero kapag papunta ng Kaaba, hindi sila gumagalaw. Subhanallah, ito ay kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala hanggang sa sila ay pinadalahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng tinatawag na ibon na tinatawag na ababil at malilit na ibon may dalang mga bato na may apoy galing sa iperno pinagbabato hanggang namatay ang lahat ng mga tauhan ni Abraha kasama si Abraha at ang iba sa kanila ay nabuhay pero dumating doon sa Yemen upang may kwento ang nangyari sa kanila pagkatapos sila rin ay namatay. At kung babasahin natin ang kwento na ito, mababasa natin ito sa sura Al-Fil. Alam tara kay fafaala rabbuka bi ashabil fil Alam yaj'al kaydahum fi tadlil warsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfim ma'kul. Ito po ay sa sura Alfil na kung saan nangyari ito bago ipinanganak si propeta sallallahu alaihi wasallam ng ilang buwan. Kaya ang kapanganakan ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay halos karamihan ng mga tao sa Kaaba ay naniniwala na mayroong Panginoon na siya ang nagligtas sa Kaaba. Ibig sabihin sila ay naniniwala na mayroong Diyos, mayroong Panginoon dahil nakita nila sa kanilang mga mata kung ano ang ginawa ni Allah sa mga tauhan ni Abraha. Napakalakas ng na mga tauhan na ito kasama ng mga elepante, ang ginawa sa kanila ni Allah, kasama ito sa mga hikma kung bakit siya ay pinanganak sa tao ng elepante para siya ay lumaki sa mga tao na nagsasabi na mayroong Panginoon na may kakayahan sa lahat ng bagay na siya ang nangalaga sa kaba. Ako po muli papa nagpapasalamat sa inyo at inshaAllah ituloy po natin ang ating uh, talambuhay sa mga susunod na araw sa talambuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah po muli nang bumati sa inyo nang assalamualaikum wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.